Hello mga palangga! Welcome back to my channel again. Yes. In this video, I'll be cooking salmon head sinigang. Ayan. So, before I proceed to the kitchen mga palangga, I just want to share my first eating experience of salmon head sinigang. It was 4 years ago when I visited one of my close friends' house. Well, in fact, they are like my family to me mga palangga. They are so humble, so good to me mga palangga. And on that moment, during lunch meal, they serve salmon head sinigang. And from that moment, talagang tumatak talaga yung ulam na yan kasi sarap na sarap ako sa luto nila mga palangga. It's kinda unforgettable for me kasi nasarapan ka na, nabusog ka pa, at may natutunan ka pa. Ayan, o diba, bongga. So, let me shout out their names mga palangga. Hello Mimi and Didi, Rodriguez and Sanchez family there in Malagasang, Imos, Cavite. Yes. I think this is the perfect time for me to thank you guys sa pagkukup sa akin in those times na nangungulila ako sa aking buhay. So, alam nyo na yun, hindi ko na kailangang elaborate pa. Ayan. So, now, you already know na kayo ang dahilan kung bakit paano ko natutunan ang salmon head alert. So, now, mga palangga, masyado yatang napahaba ang aking kwento. So, maglutuan na tayo. Okay? Let's proceed to the kitchen. So now, here are my ingredients for my sinigang na ulo ng salmon. Ayan, mga palangga. So let's start with salt and pepper. Ayan. Ang ating pepper ay always present sa aking mga panauhin. Para bang I can't live without pepper. Yes. Of course, ang ating sinigang ay hindi kompleto without sinigang mix nor sinigang mix. Lagi akong gumagamit ng tamarin with gabi. Sinigang na may gabi. Alam nyo kasi mga palangga, gusto ko yung sabaw ko is malapot-lapot. Kaya may gabi ang ginagamit ko. And of course, hindi kompleto ang ating sinigang without water. So here is my water. And then, lalagyan ko din siya ng radish. Ayan. In-slice ko ng ganitong kaliliit. Lalagyan ko din ng chilies na mahaba. Green chilies. I have string beans, yes, onions, ginger, and of course, ang aking nag-uumapaw na tomatoes, yes. Alam niyo kasi mga palangga, once na magsinigang ako is I make it sure ng aking tomatoes is madami kasi tomatoes is siya yung nagsisilbing nagpapatamis sa ating sabaw. Pag wala kayong kangkong mga palangga, lagyan nyo siya ng spinach or kung ano-ano mga vegetables na gusto nyo. So, lastly, our salmon head. Yes. So, let's proceed to cooking na mga palangga. Maglutoan na tayo. Okay? So, now mga palangga, here is my cooking pot. Yes. Dito ko lulutuin ang aking salmon head. So, the first thing to do is to ipo-pour ko lang aking water. Ayan. So, depende sa inyo kung gaano kadami yung water. So, dadagdagan ko pa siya, ha. 2. Ayan. Parang 2 liters yung nilagay ko mga palangga. And then, I'm gonna put my onions and ginger. Yes. Onions and gingers. Ihalo-halo lang natin dyan sa tubig. And also, my kamatis, ang ating tomatoes, yes. Let's follow the tomatoes. Ayan. Lagyan natin siya ng pepper, mga palangga. Ayan. Ang ating pepper. Also with salt. Ayan. Yung salt and pepper is always tandem. Best friend silang dalawa. So, ang ating gagawin is to bring it to boil. Open the fire, yes. Wait lang natin na mag-boil. I'm gonna cover this. Yan. So, mga palangga, when it's starting to boil, I'm going to smash the tomatoes. Or, dudurugin ko ang aking tomatoes. Ayan. Smash.
put my salmon head. Yan. It's time to put my salmon head. One, two, 4, 5, 6, 7, 8, ayan, madami, 9. And let's put the vegetables. So, from radish, mga palangga, here's the radish, our chilies, and string beans. I'm gonna put also my sinigang mix. Yes, spread ko lang on top. And then I'm going to cover it, mga palangga, and leave it for about 10 minutes. Okay? So, let's check it from time to time kasi minsan umaapaw yung ating sinigang na gabi sa sobrang lapot niya. And then, huwag masyadong galawin yung fish kasi nadudurog yung kanyang meat. So, touch-touch lang sa taas. Ayan, konting sundot sa baba. Sundot-sundot lang. If you are not satisfied with alat, pwedeng dagdagan nyo yung asin nyo or fish sauce. Since I am not satisfied with my salt, so dadagdagan ko siya, mga palangga. Konti lang. And then, I'm going to cover it again. Yes, mga palangga. So, let's check again, mga palangga. Kasi aapaw ito pag hindi i-check. Ayan. Umaakyat sa taas ang ating sinigang na gabi. Yung lapot niya is umaakyat sa taas. Parang gusto niyang mag-evaporate. Pinkish-pinkish ng ating sabaw dahil sa tomatoes, yun. Ayan, kaya manamis-namis ang ating sabaw na malapot-lapot. O, diba? Masarap. Nandyan yung nagmimix yung lasa niya. Matamis na maasim na malapot. Basta masarap. Juicy. Ayan. Masarap yung sinigang na gabi, mga palangga, kasi hindi masyadong maasim. Yes, nandun yung asim pero iba compare sa isa. Walang gabi. Masarap din yung walang gabi, pero gusto ko may gabi. Parang hindi pa ako satisfied sa alat, mga palangga. Dagdagan ko pa siya ulit. Ayan, konting-konti lang. Konting sundot ulit. Pag sinigang na gabi, mga palangga, yung ginamit nyo, ganito talaga siya. Parang nagbabubbles. Ganyan yung effect niya lagi. Kasi nga malapot. Cover ko lang ulit, mga palangga, ha?
And then mga palangga, lastly, ilalagay na natin ang ating spinach. Ayan, si spinach. Once naluto na yung ating mga gulay-gulay, ilalagay na natin ang ating spinach. Here is my spinach. So mga palangga, luto na yung aking salmon head sinigang. Okay? So, it's serve time. There you have it mga palangga, my salmon head sinigang. Kaunta!